guys! Welcome back to my channel. It's Genevieve Borga. Welcome back! Maligayang pagbabalik sa inyo mga friend, mga ka-blessing. Blessing is real. Okay, hello guys! Share your blessing! Okay, stay tuned. May re-review tayo ngayon. Hello guys, okay, i-review natin today is itong Revlon, okay, na 24 hours wear. Grabe. Pero guys, hindi ko na to tatapusin ng 24 hours ha, kasi matutulog pa naman ako guys. Ayan, so klaro ko lang ha, mag-wear test ako pero hindi 24 hours. Okay, that's clear. Okay, this is not sponsored guys, binili ko to ng kusa. Okay, i-review ko lang kung ano yung na-experience ko dito sa pagmumukha ko, tong sa skin ko. Okay, and itong Revlon Stay, Colorstay. Ito, yung Colorstay nila, makeup. Okay, base. May base na siya guys, kasama. So, ayan, may SPF 15. Okay, ang shade ko is, ano ba, saan ba tong shade dito? Natural tan, yung shade ko. Okay, just, may 30, ayan guys, oh. May 30 ml siya, ayan. And, yung shade niya is 330. Okay? Yan oh. Natural tan. So tingnan natin kung suit ba sa akin yung shade ko. Pero pag natural lang, okay naman yan sa akin. Ayan. So babasahin natin ang likuran guys. Wears for up to 24 hours. Okay? And flawless look. Wow! Lightweight feel. So hindi siya mabigat. Ayan. So through core. Ay. Hindi na yan guys kasi ibang language na. Yan. Yan. SPF 15. The same lang naman siya guys. Ayan. May 24 hours months. 24 months. Okay. Magagamit siya ng 24 months. And yung ingredients hindi nakalagay dito. So yun. So mag-start na tayo guys. Bare face ko yan guys. So yan. Pinawisan na ako guys kasi walang aircon yung sasakyan. Yan. Open natin. Ito, yung pump. Yung packaging niya guys is plastic yung cup. Ayan. Plastic itong cup. Plastic din itong nasa top niya. At pump to siya guys. Yung pump. Ayan. Ito is glass. Ayan oh, naririnig nyo ba na glass yan? Yan. Yan, glass yan siya guys. Okay, so let's start. Lagay natin dito. Pump lang tayo. Konti. Ayan. Yan. Hindi siya watery guys. Lagdagan natin. Ayan. Ayan yung kulay niya. Ayan yung shade niya guys. Akma naman siya sa kulay ko. Ayan o, tingnan nyo nga o. Yan. Diba? So, let's start! Ito yung bare face ko guys. Yan, guys. Yan. Klaro pang mga talumtom-talumtom. No? Mga, ano yan o. Yan. Yung mga itim-itim talumtom yan sa amin guys. Yan. So, yung dito, yung itry ko, at saka yung hindi pa. So, yan. Lalagay natin all over my face. Ano ba yan? So in fairness, baka mag-absorb lang siya sa skin. Baka mag-adjust lang. Ayan. Oh? Yan. Kakulay ko lang talaga siya guys. Kasi yung liig ko, kasing ano lang, light lang siya ng konting light lang. Ayan. Dalagay ko na lang siya guys ha. Pa-shade ko naman eh. Ayan. Maliit lang nilagay ko, pero na-applyan na yun, nalagyan na yung buong pagmumukha ko. Ayan. Okay. Ayan. Hindi naman siya masyadong light. Yung pagka ano niya, hindi siya malagkit, no? Hindi siya malagkit, guys. Ayan. Hindi talaga siya malagkit. Oh, ayan. Pawisin lang talaga ako, guys. Kasi walang aircon ayun. So, tingnan niyo nga yung sa liig ko. Itong nilagyan ko. So, hindi lang siya kalayuan na kulay, di ba? So, yung shade is akma talaga sa balat ko. Yan, oh. See? Napakagaan sa face, tapos hindi siya yung parang tumitigas yung balat mo na pag nilagyan, tapos napaka uncomfortable. Okay,
Ito guys, magaan siya, tapos nadaling i-apply. Ayan oh, yan. Yan. Masisit mo talaga siya. Yan. Ito yung finished look guys, yan. Okay, yan yung finished look. So, ita-try natin, i-wear test natin siya guys ng until gabi. So, mga 12 hours lang, hindi 24 hours kaya. Guys, ha, kasi matutulog pa naman ako guys. So, kailangan 12 hours lang guys, ha. Okay, so, time check, it's 10:47 ng umaga. Okay guys, so, let's do this. Okay. So, see you mamaya, guys. Aja. Woohoo! Guys, update ko kayo ulit sa review natin ng Revlon Colorstay. Okay? It's time check. Nag-google ako kasi nasa CR ako. Okay? So, time check is 4:02 ng hapon. And, guys, so far, ayan, nangyayari guys. May natira pa yan, no? Meron pa siya guys. Kasi, ayan, may napawisan na naman ako guys. Ayan, nakikita na yung mga veins ko kanina dyan. Ayan. Dito, dyan. Ayan guys. Oh, nakita na. So, let's check mamaya pag uwi namin, okay? So, guys, stay tuned and thank you. See you sa next update. Bye-bye. Hello guys, hello. And nagbabalik ako guys kasi i-review natin ng final thoughts itong Revlon Colorstay na 24 hours wear. So, magagamit siya ng within 24 hours. Pero guys, 12 hours lang yung pinangako ko sa inyo na i-wear test natin. Okay? So, let's check the time. Okay, let's time check. Time check tayo guys. It's 1:48. So, 15, 10, 11, 12, 1. So, mga 15 hours. Ilalagay ko na lang sa screen guys kung anong oras hanggang ginamit ko. Or 12 hours ba? Or more than 12 hours guys ha. And guys, i-review ko to siya. For me, ayan guys, tingnan nyo. Tingnan ko sa stamina. Yan. Naging natural yung effect niya. Although nakikita yung mga pigmented ko guys, yan. Yung mga rashes, hindi rashes, mga blemishes ko. Ayan. Nakikita siya. Pero, ang nangyari dyan, naging natural yung, parang, yung sa mga key beauty na effect, yung nag-glow na may BB cream yung mukha mo yan. Kung tingnan ko siya sa salamin guys, napaka-natural niya. Pero kung dito sa camera, yan, makikita talaga yan guys. So, pero, nandyan pa yung foundation, alone na foundation na natatanggal yun siya. Pero, ayan tingnan nyo naman naging natural yung look guys. Yun yung pinaka-short na masasabi ko na naging natural na parang naging skin, yung bagong gising ka lang sa umaga, yan yung ma-explain ko na parang ang ganda ko ganyan. Then guys, itong sinasabi na flawless look, nakikita niyo naman siguro first time kong ilagay naging flawless yung skin ko, tapos napaka lightweight lang yung weight niya. Tapos parang wala kang foundation na nilagay within 12 hours or 15 hours. Kaya pala kini-claim sila na 24 hours, parang hindi ka nag-foundation. Ngayon ko lang naiintindihan guys na kini-claim talaga nila na mawi-wear mo siya hanggang 24 hours. Kasi yan yung 15 hours ko siyang gamit. Ayan, nandiyan sa mukha ko hanggang nagabi na. Ayan, maganda pa rin siya, diba? Tapos guys, itong yung SPF niya, ito yung foundation na may SPF. Iwan ko, hindi ko pa na-experience sa iba ko yung ibang foundation na may SPF. Kaya pala, nung nag-flash ako yung nag-selfie ako with flash, parang may, siyang naglalabas, parang may dash na, hindi ko alam, na, iba pa sa iba yung, kasi dahil sa SPF niya na content. Yun guys. And, okay sa akin to kasi combination
bar, oily skin, or combination naman ako guys. So, hindi nangati sa face ko, which is good. Tapos, yung shade, kahawig ko talaga ang shade guys. Ayan, kanina nakita nyo naman kanina, di ba? Ayan, sa price naman, kahit pricey siya guys, kahit pricey man to siya, pero, magagamit mo siya kasi, yung expiration din niya is hindi agad-agad. Ayan, kaunti lang nga yung ginamit ko dito, pero, na, lagyan lahat ng buong face ko. Ayan, pinapawisan ko guys, pero parang natural pa rin yung look ko. Ayan, nasa part ko nga pala ako guys. Tapos, ano pa ba, marirecommend ko ba siya? Yes, marirecommend ko siya sa mga professional na yung yung work nila is yung makeup artist, ganyan. Kasi matitipid talaga to guys. Tapos, ginamit ko to sa mama ko nung Christmas party nila. Nagandahan siya guys kasi yung mama ko napaka-sensitive ng skin niya, pero okay siya dito guys, hindi siya nangati, tapos hindi daw parang yung parang hindi ko nilagyan ng foundation yung mukha niya. Ayan, yun yung sinasabi ni mama. Ayan. So ayan guys, i-end ko na tong review. So far I give 5 star sa Revlon Colorstay na makeup nila. Kahit hindi ko na wear test ng 24 hours, pero 15 hours ko naman siya na review na gamit sa face ko. Yan, naging natural looking lang siya. So see you guys, and thank you for the next one video, Lord Jesus. Thank you guys, thank you so much guys sa inyong watch sa review ko guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like, and don't forget to bigyan thumbs up. Sampukin nyo yung thumbs up dyan, na makikita rin ko kayo sa next, nag-touch ko ng tent ko kanina, ma-review sa next video guys. Thank you. Paki-click yung bell button guys sa subscribe para ma-notify ko every time mag-upload ako ng new video. God bless. Thank you. See you sa next one video. Bye bye.